Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin. Ibon at iba pa. Sa mga hindi pa po wala nakasubscribe dyan, syempre ano pang hinihintay nyo, subscribe na po kayo at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong video na ina-upload natin every week. At syempre, paki-follow na rin po yung FB page natin kasi sabi ko nga parati, pag naisipan nating mamigay ng ibon, namimigay po tayo agad sa FB page natin. At syempre, sa Shopee natin mga kaibon, may nanalo na pala. Pero huwag kayong mag-alala mga kaibon kasi tuloy-tuloy po ang pamimigay natin ng ibon. Malay nyo, pag bumili kayo ng patuka sa atin mga kaibon, kayo na ang susunod na manalo. Okay mga kaibon, ngayong week mga kaibon, napakaganda ng topic natin kasi sabi ko nga nung karaan may pag-uusapan tayo. At ang pamagat ng topic natin mga kaibon is issue ngayon na wala noon. Diba? Napakaganda ng topic na to mga kaibon. Kaya diyan lang kayo mga kaibon, pag-uusapan natin to, hihimay-himayin natin to mga kaibon. Grabe parang isda. Tatanggalan natin ng tinik to mga kaibon. Okay? Pero syempre mga kaibon, bago tayo magsimula sa topic natin o pag-usapan yung topic natin, mag-shoutout muna tayo sa mga kaibon nating solid na sumusuporta sa channel natin. Okay, ngayon syempre shoutout na natin mga kaibon yung mga solid supporter natin. Unang-una sa lahat syempre yung PPSM Birds Incorporated, kay Sir Dicky Lennon, Aldrin Martinez, Dan Katian, and Pauline Avery ng QC, Silverio Magbanua, Eli Sarmento ng Pampanga, Angelo Beliena ng Cabanatuan, Jobert Casal JTV, pasuporta din, Sinog or CNOG Avery ng Tarlac, Clark Elizondo, kay Kaibon Maan Avery ng Cabanatuan, DL Mini Avery, Rex Pamintuan, KJ Mini Avery ng Samar, Mac John Basco ng Leyte, Dian Wilson Sinosin ng Muntinlupa, Family Spiragera ng Bulacan at yung munting Avery nila, mabuhay po kayo, Jonathan Lacheca, Elmer Sinidosa ng Benangonan, Pinoy Effort 2919, Noli Bautista, John Kenneth Babiano, Jaidet Ibunan ng Tagig, Guadalupe, Archie Buwan ng Arayat Pampanga, Joel Tubig ng Masantol, San Pedro, at kay Kaibon Haro, Chelsea De Leon ng Taytay Rizal. Maraming salamat sa suporta nyo mga kaibon. Ngayon mga kaibon, syempre pag-uusapan na natin yung napakagandang topic natin mga kaibon. At yung pamagat ng topic natin is issue ngayon na wala noon. Okay, napakagandang topic nito mga kaibon, kaya subaybayan nyo mga kaibon. Siyempre, bago tayo mag-umpisa mga kaibon, last week pumunta tayo ng Batangas at may mga nasagap tayong magandang balita doon mga kaibon. Actually, kung napapansin nyo mga kaibon, parang wala nang buying, di ba? May local, nakikita natin. Pero sa totoo lang mga kaibon, mayroon pa ring buying po mga kaibon. Actually, may taga-Pakistan pa rin na kumukuha sa atin, pero direct na. Kasi direct na sa mga sure na supplier nila. Kasi nga, di ba, kumukuha sila sa iba-ibang supplier, minsan naluloko sila. Kaya malungkot kasi ang industriya natin naapektuhan kasi syempre yung tiwala nawawala. Kaya dumediretso na talaga sila sa direct supplier nila. Actually, may mga order doon at napansin din natin sa Batangas ngayon mga kaibon na karamihan doon mga project na din is nag-switch na sa mga Ino. Yung mga project doon ngayon mga kaibon, may mga dandan na project pero karamihan mga nag-switch na talaga sa Ino mga kaibon. Ewan ko kung anong nangyari behind that, pero tingnan natin kung may update tayo sa susunod para syempre updated kayo sa mga nangyayari sa mundo ng pag-ibon mga kaibon. Okay? Ngayon, syempre, pag-usapan na natin yung issue ngayon na wala noon. Kung papansin nyo rin mga kaibon, di ba? Sa Facebook ngayon, grabe, kaliwat kanan yung away, kaliwat kanan yung parinigan, kaliwat kanan yung sisihan, yung mga ganun. Puro, parang makikita nyo sa mga Facebook page ngayon, mga negatibo na sa bawat isa. Kasi ngayon nakikita mo mga kaibon, nakikita natin mga kaibon, grupo-grupo na eh. May grupo dito na gusto talagang pabagsakin yung industriya natin. May grupo din dito na gusto siyempre mapanatili na maging maganda. May grupo din dito sa kabila na neutral lang.
May grupo din dito na wala lang, okay lang, wala lang pakialam talaga. So, bahala kayo dyan, yung mga ganun. May grupo din dito na syempre sobrang concern sa industriya natin mga kaibon. Kaya medyo magulo yung industriya natin ngayon mga kaibon. Kaya yung may mga bago, di ba? Baka gustong mag-ibon, medyo nagdadalawang isip kasi makita sa Facebook, ang gulo. Daming nag-aaway. Kaya umpisahan natin kung bakit kaya issue yan ngayon mga kaibon. Pero nung unang panahon, hindi masyado. Walang issue ganyan mga kaibon. Kung may issue man, onti lang. Hindi ngayon grabe talaga. Nag-aaway talaga ngayon mga kaibon. Kasi bago, di ba, pupasok ka ng pag-iibon, gusto mong ma-relax. Diba, gusto mo mawala yung stress. Baka pag pumasok ka sa pag-iibon, baka doon ka pa ma-stress mga kaibon. Kaya yung mga newbie ngayon parang nag-iisip. Pero huwag kayong mag-alala mga kaibon. Pag-uusapan natin yan. Okay? Ang unang punto natin dyan mga kaibon, may 5 punto lang tayo mga kaibon, mabilis lang to. Ang unang punto natin dyan mga kaibon is syempre sa presyo mga kaibon. Sa mundo kasi natin mga kaibon, wala tayong presyo na kumbaga yun yung sinusunod na presyo. Ang ginagawa ng karamihan ng mag-iibon kasi ngayon mga kaibon is ibon ko, presyo ko. Ganun yung mindset nila mga kaibon. Kaya nakakalungkot lang kasi syempre kung ibon mo, presyo mo, kanya-kanya tayong presyuhan ng ibon, medyo hindi po tayo magiging patas sa isa't isa. Ganyan po ang nangyayari. Kaya medyo nagkakagulo, nagkakaaway-away, lalo na yung sa pinakita ko doon, parinigad tungkol sa mga ending. Kasi ako, honestly mga kaibon, hindi tayo nagsusugal. Kasi alam po natin yung sugal, wala talagang may dudulot yan na maganda. Pero kanya-kanya tayong diskarte. Diskarte nila yan. Kung dyan sila masaya, okay lang yan sa kanila mga kaibon. Pero tayo, personally ako, hindi talaga tayo nagsusugal mga kaibon eh. Kasi noong unang panahon, di ba, sabi ko nga galing tayong Negros. Naranasan na natin yan mga kaibon. Kaya lahat ng walang-wala ka na talaga dahil naubos sa sugal. Kaya simula nun mga kaibon, sabi talaga tayo na hindi tayo magsusugal. Tsaka magagalit si Lord sa atin sa sobrang daming blessing na binibigay ni Lord. Magsusugal pa tayo, di ba? Okay. Pangalawang punto dito mga kaibon is ba't nagkaka-issue, nagkakagulo is kasi lantaran na mga kaibon. Sobrang lantaran na. Mayroong ibang nagpo-post doon. Dinalagyan na talaga ng presyo. Alam naman nila ang presyo nila is mababa, nilalagay pa rin nila. Siyempre, may insulto yung kabila, mag-react yung kabila, siyempre mag-aaway na mga kaibon. Sabi ko nga parati mga kaibon, nung nakaraan pa is kung mababa yung presyo mo, wala namang problema yun, pero wag naman lantaran. Kasi ang daming maapektuhan mga kaibon. Sobrang daming maapektuhan. Gawin mo naman sa yung hindi naman maapektuhan yung iba. Di ba mga kaibon? Kasi paglantaran na, pangit na mga kaibon eh. Pangit na talaga. Paano kung sumunod na lahat-lahat? O, di ba? Parang wala na talaga mga kaibon kung ganun yung mangyayari sa atin mga kaibon. Okay? Pangatlong punto natin dito is respeto. Kasi ang pag-ibon, di ba? Nag-ibon tayo, sabi mo kanina, is para matanggal yung stress, ma-relax tayo. Diba mga kaibon? Ngayon parang ito pa yung napag-cause ng stress kasi nga yung respeto nawawala na mga kaibon. Kasi kung napapansin natin sa mga group ngayon, wala na talaga, nagmumurahan, grabe. Ang respeto sa isa't isa nawawala na mga kaibon dahil nga dito sa pag-iibon na diba yung presyo, yung kanya-kanyang diskarte, maraming pinasok na rin ng mga scammer. Kaya grabe yung industriya ng pag-iibon natin. Kaya medyo magulo siya ngayon. Pero nung unang panahon hindi naman ganun mga kaibon. Napakasaya mag-ibon. Pero wala tayong magagawa kasi nga ganun talaga, nagbabago yung panahon mga kaibon. Okay, respeto napaka-importante mga kaibon. Kasi pag may respeto sa isa't isa mga kaibon, napakaganda lang mga kaibon. Pwedeng pag-usapan ng maayos. Huwag natin daanin sa init ng ulo ang lahat ng bagay kasi hindi maganda mga kaibon. Okay?
Pang-apat natin na punto dito mga kaibon is pagpapahalaga sa industriya ng pag-iibon. Kasi kung binibigyan natin ng halaga yung industriya ng pag-iibon, yung tatlo sa taas, yung sa presyo, sa lantaran at sa respeto, wala na yun yung mga kaibon eh. 'Di ba? Parang hindi na natin iisipin yun kung binibigyan natin ng halaga yung industriya ng pag-iibon. Kasi sa industriya ng pag-iibon mga kaibon, napaka-importante ng presyo, ng respeto mga kaibon, at yung lantaran nga na pagbagsak ng presyo ng ibon. Napaka-importante nun mga kaibon eh. Pag meron nun mga kaibon, syempre yung industriya hindi na natin binibigyan ng halaga mga kaibon. May mga grupo ngayon mga kaibon, saludo ako sa inyo mga sir, mga kaibigan natin sa pag-iibon. Salute sa inyo mga kaibon, kasi may mga grupo talaga ngayon mga kaibon, binabalik nila yung bird show, kasi ito yung isang way na makikita natin na ang pagpapahalaga sa industriya ng pag-iibon is malaki. Kaya saludo ako sa inyo sir, kasi binibigyan nyo ng halaga ang industriya ng pag-iibon. Gumagawa kayo ng paraan para yung mga mag-iibon magkaisa ulit. Kasi ang hirap ng mga mag-iibon ngayon, watak-watak eh. Meron nga tayong isang grupo na umalis tayo doon sa group chat nila kasi hindi pa nakapagpababa ng ibon. Nag-iisip na ibagsak ang presyo ng ibon. Kaya parang sabi ko, ba't may mga mindset na ganun? No, na imbis na hindi tayo gumawa ng mga ganung bagay, ganun pa iniisip na masaya naman tayo lahat dito eh. Tayo naman lahat dito makikinabang balang araw. Kaya sa mga nagpapahalaga sa industriya ng pag-iibon, shoutout po sa inyong lahat. Saludo po kami sa inyo mga kaibon. Sobrang saludo po kami sa inyo. Okay? At yung panglimang punto natin dito mga kaibon is purely business na lang talaga. Purely business na lang. Ba't natin nasabing purely business na lang talaga mga kaibon? Kasi sila kaibon, wala na talaga eh. Ginawa na talaga nilang hanap buhay. Ginawa na talaga nilang hanap buhay o ito yung main source of income nila mga kaibon. Main source of income nila. Kasi kung hindi naman to yung main source of income yung mga kaibon, hindi naman kayo talaga maghahabol. Diba? Kasi hindi naman talaga kayo magbabagsak ng presyo o hindi kayo, di ba, ipapasugal nyo yung ibon nyo kung hindi nyo ito yung main source of income nyo. Pero sa iba, discarding nila yun mga kaibon. Hindi naman natin sila pinapakailaman doon, nirerespeto natin kasi discarding nila yun. Pero yun nga, purely business na lang talaga mga kaibon. Di na natin iniisip yung mga ibang taong maapektuhan sa ginagawa natin mga kaibon. Ibig sabihin, pansariling kapakanan na lang natin yung iniisip natin mga kaibon. Kasi may mga kaibon dyan, kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang ginagawa. Kung ano man yun, nirespeto natin yun mga kaibon. Okay, nirespeto natin yun mga kaibon. Wala tayong sasabihin doon mga kaibon kasi diskarte nyo yan para sa pamilya nyo yan mga kaibon. Pero ang nangyayari ngayon sa pag-iibon, medyo medyo hindi na maganda kasi nga hindi na magkaisa ang mga mag-iibon ngayon mga kaibon. Kaya sana maayos to magawa ng paraan habang maaga pa mga kaibon, kasi sayang ang industriyang to mga kaibon. Pero sa atin mga kaibon, si Ibon at Iba Pa, tayo positive tayo parati, positive tayo mag-isip mga kaibon eh. Kahit ganito ang nangyayari sa industriya ng pag-iibon na to, tayo focus pa rin tayo mga kaibon, focus tayo sa breeding. Actually excited pa rin nga tayo eh. Ewan ko sa iba dyan, kasi kung purely business, ewan ko sa iba dyan kung excited pa ba sila na may pababa sila, na may project silang ganito. Kasi tayo mga kaibon, napaka-excited pa natin. May mga project pa tayo na gustong matapos. May mga itsura pa tayo ng ibon na gustong mapalabas. Kaya tayo tuloy-tuloy lang mga kaibon. At
Nasa sa inyo na rin yun mga kaibon kung sa anong side kayo makikinig mga kaibon, kung anong landas ang tatahakin nyo. Kung sa negative kayo, syempre madadala kayo ng negative na mindset dyan. Pero kung sa positive mindset kayo, syempre madadala kayo ng positive mindset din dito mga kaibon. Timbangin nyo mga kaibon kung saan kayo lulugar mga kaibon. Timbangin nyo bago kayo magdesisyon mga kaibon, para sa bandang huli mga kaibon, walang sisihan o hindi ka magsisi sa ginawa mo mga kaibon. Okay? Sana po nag-enjoy kayo mga kaibon sa munting topic natin mga kaibon. Mabilisan lang to mga kaibon. Alam ko kasi busy tayo lahat. At sana nag-enjoy kayo. Kung may mga suggestion kayo mga kaibon, comment down below lang mga kaibon. Suggestion na para makatulong sa industriya natin mga kaibon. Okay? God bless po sa lahat ng mag-iibon. God bless po sa lahat ng minamahal nyo sa buhay. Ibon at iba pa po. Mabuhay tayong mag-iibon. Bye! See you next time.